Kailangan ng square meter? Ako naman. Ay po parang Jason, panibawang vlog naman tayo. Natin tayo ng kasi yung may alikabok, mahirap malanghap natin. Bali ito naman, dito naman tayo sa baba. Bali ito, dito muna ito. Skimcoat kasi baka paglagay ng paglagay ng sliding baka sumikip. Ano yun nila kasi kaya sinigyan ako ng ganyan. Ikaw na ito gamit. Pangkako. Ikaw na ito gamit. Pangkatuan. Kanya yan? Hindi, ikaw na ito pagkatugan. Pangkatuan. Pangkatuan. Ano? Kumidkid. Ano yung puwan sa taas? Yan, start na ng pahid. Bali ito, hanggang dito lang. Dito lang dito kasi baka malay natin may madagdag na budget, maisipan na lagyan ng tiles yung lababo. Sayang din yung Skimcoat. Kaya dyan lang yan kasi baka mag-ira siguro magandit ko yan. Malibis lang.
Open the door. Sabi nila, balang araw darating. Ay, yung mga. Yung alin. Yung alin na ako. Ay, yung naglalambing. At nung dumating Ang ang ating panalangin. panalangin ay hindi natigil. Lungkot. Yung mga bata. Yung mga mata ang sakali na ay matagal. At ngayon nandyan ka na, di mo paliwanag ang nadarama. Handa ko sa walang hanggan. Hindi nasasaktan mula noon Yung tayo ito, ginamit ng anak ko. hanggang noon. Mula noon Ayun. hanggang dulo. Hindi na pagkapalit mo, pumaliit. Grabe yung mali ko. Naglahi. Hindi na pagkapalit mo. Sumukha yun. Ilang dolos. Ano? Hindi na pagkapalit mo. Ang magarap pa rin yun. Gusto bigla. Dolos siguro ba? Ito, dilig pa. Dilig pa ito. Sige, yan. Malapit. Hindi mo lang kanila. Hindi, ginulag. Buong tinubig. Bakit ba mo na? Ang tsaka. Makapal pala yung face yung Madami ko na ba kamo? Ha? Balik pa ko, di ba balik na lang? Pag-alagay mo. ganda ka nilo. Pukay kapal ka sa mga ako din. Ibig mo sa ulat, may pension ulat. Oo. Take Pangarap. Mapapakal pa yan. Given there, Kailangan mo bigla. Again, big na din, magroro ka. Iba-iba ka na. Gadugo. Parang may fresh puti mo rin. Hindi rin ako sa koy. Sila yung batag. Ha? Batag. Ano naman ako ngayon? Ito.
Kamaman. Hindi ang yan. Tutong ka. Kumuya ka ito. Maring. Kaya wala ako. Nagban ko sa mga duty. Pinapal ka na po. Ha? Pinapal ka na po. Ano sound? Ganda naman ko pala ng lawag agad. Ano ko magkano? Dahil sa pag-lumasin sa lawari. Pag nilasin yan sa lawari. Yung nagbago mo? Ha? Yung nag-uyod? Maring mo. Ba't mo yung ano mo doon? Ha? Una mo. Isa na sa naman pala natin. Oo. Iba-iba. Okay. Ako sa nataba. Sige, sige ka naman dito nga. Bakit tayo? Ano mo? About sa time. Bigyan mo. Bigyan mo sa... Saan mo tayo ano kanila dito sa... Baik-baik mana? Ha? Ipidan mana? Di batang kinabungan. Oo. Ipidan mo lang ang mga pinungan. Ano yung nagtuloy? Oo. Oo, ulong. Ano kaya ako ang mga mo? Ha? Kung pagkakilo. Okay. All the girls I love before. There's a little Ano? Medyo grabe siya ang isang kilo tulong.
Ito man eh. Trabaho mo ito. Ang bunga tayo ko. Ang bunga. Ano yung bunga tayo? Subok kong... Ang pala sa araw na. Ang pala sa araw na. Ako sa natin mo. Ang natutog mo. Kuno ka. Sana yung mga bunga. Sabi ko rin mo na. Ano siya nakalitil? Tira, dapat na. Gabang ko para sa rin. Play mga bunga. Kaya nga pa rin. Madali. Ano gusto mong sabihin? Pulat ka. Pulat ka na ika. Ano mo ito si mga nito? Iyo, ang mga ganun. Porita niyo sa mga nito. Ayo, sususus. Pulat ika. Ano ko pinta kasi? Ayan, mo paggabi. Paggabi ako na. Ayun na. Ayun na, amoy yan. Amoy yan pala niya. Yan, naman. Parang nagkumulay na yan sa kaldoon. Kaya mo pala nagkumulay. Ah, si Bahay. Sus. Ah, si Bahay. Ang katulungan ka, sa pag-ulok. Ang kumain sa Naglalay ka. Lat yan. Yan, kailangan yung store media. ako naman ang sunikod sa to eh. Asal ko rin yan ako. Ang mulit ah. Hindi na lang na tayo. Yan, mamamol na. Ay, buri ko ulit. Ang kumain. Nama. Natawa mo. Ang kulit. Ganda. Ganda na. This is the time in my life, pay off my Marino, nakikita rin. No? Ha? Sabi nga Marino, no? Labo-labo ka? Ay, Sabi nga Marino. Isa di motor. No. Karen. Ada motor ke isa. Sari. Tubig. Ay, kaya kumpan. Sagsok. Lupit ay tugs. Tugsok. Tugs. Ay, kuya mo tugs. Tenen. Oo, saan ka rin tayo? Pag ginaguro-guro, mas lumayo na din. Magkakaga. Tatay na, magkano ba? Oo, pag kumata-mata eh. Ano nga ni? Natapantay na. Tutulit. Yan lang mga ganyan. Ito mo tayo. Buti na mo lagi. Dati tayo mo dyan. Nakakasir ko dati. Balikan sa kamangyarihan. Oo.
Hindi tayo ng side o. Pwede na itong ipag-abroad. Itong skill na to. Ha? Europe? Europe pa ba? Pwede na muna yan. Ay, buha rin. May sumakapal. Lori-lori-dan! Yan ay bingak na sa. Sigurot ko. Ito yung... Ino? Labo, di ba rin? Hindi na mo. Tuwaon ito. Hindi ako saan tulog ng sarap to. Ano ba yung talaga? Hindi ako. Okay, pantay naman na din. Hindi ka narakin mo. May pinagpuro pang kalan mo. Pagkab mo talaga. Ay, maputi na. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Sana lamang There is something I'll never let go. I need someone to go
yan ang code. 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 Dato. Ay. Ang upuan. Always strong without you. Ano nga, ano nga ay? Di abot. Bakit? Alam nga. Ito. After pwede mo na. Kaya magkuko. Magkuko. Itong bato. Ano na? Hindi ako ba ko? Yan, hindi ko napapantay. Sobrang bato. Ano ko? Yung balik kung ano lang yung abutan ko, hinalo namin yung Skimcoat. At siguro bukas naman ito pagpapatuloy. Kasi hapon na rin naman na. Tapos uulan. Baka abutan kami ng ano. Baka abutan kami ng ulan din na daan. Diba? Pwede na. Pwede na tas Pasma. asma. Tumutin lang itong ano. Skimcoat na hinalo. Yan, bukas na lang kasi yung hagdan ko na nakatali eh. Niligyan ng ano eh, papakan. At least nakasimulan na dito sa baba. Napatuloy na. Bukas tapos to. Puro ito puti bukas.
Tapang mag-ukali na bato-bato. Ha? Bato-bato. Magayon na. Ano na ako pinapakalit ko ano? Diplo ko ano? Tilo. Sa lughaan. Magayon na yun. Sana kayo kumaya sa unong. Magaling yung laring. Dito man. Oo. Ako na nagpapatuloy rin yun. Grabe ko na rin yung laring. Iyo. Hmm? Iyo. Tawag na. Ilawan mo kayo. One. Kandidato. Ito bigla. Tan. May tugtog. May tugtog. Patayin muna natin. Ayan po, yan na. Yan lang muna. Yung vlog natin gagawin ngayon. Nagsimula ng mag-skimcoat dito sa baba po. Yan. Mas walang maapakan, kaya natira yun. Mas alanganin na kasi kung magano. Inubos lang namin yung tinimpla ngayon. Pero may 3 pa dito. May 3. Bukas na lang yan. Pero sila na magpapatuloy niyan. Wala kasi kapakan eh. Alanganin. Yan naman yung hagdan kasi nakatukod dyan sa ginawang scaffolding. Yan. May simento pa naman yun. Yung bukas ano to, puro na to puti kung may gumawa nito bukas. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. At maraming salamat. At uwi na muna kami kasi parang uulan. Baka maabutan kami. Hapon naman na. At sila Gatcho nandun na, sila Vince nauna na. Dito pa kami ni Inono, si Tilo. At saka si Utol, si Pula. Ayan, thank you sa lahat ng mga sponsor natin. Sa mga viewers, at sa mga anonymous ating sponsors, at sa mga nagbibigay ng aming pagkain dito. Thank you po sa inyong lahat. At muli, alis muna ako. Hindi ko alam kung ilang araw tayo mawawala dito sa Bahay Project. At punta muna ako ng Maynila. Balik kami namin dun sa PGH. Yan. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta at nanonood sa bawat upload ko dito sa Bahay Project. Yung sana po panoorin nyo yung mga upload ko na nandun kami sa Maynila na Ayan, ingat ka palagi. Bye-bye, love you. Mwah!